Alcalde Soto III, hindi nila bubunsintihin ang mga illegal na gawain ng mga miyembro. Naliwasan niya sa prinsipyo po ng partido. Samantala, ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission of PAO, posible pang matagdagan ang mga kaso laban kay Go dahil marami pang dokumento at ebidensya ang nakalap ng kanilang puwersa. Wala pang bagong payag ang alkalde ukol naman sa nasabing issue. Ating Negros Oriental Representative Artulfo Teves Jr. hindi pa rin maaaring lumabas ng Timor-Leste kahit nakalaya na sa house arrest. Ayon kay Assistant Secretary Vico Clavado, tagapagsalita ng Department of Justice, hindi pa rin maaaring makaalis ng Timor-Leste si Teves hanggang hindi pa natatapos ang final ruling sa kanyang extradition. Sa ngayon po'y minomonitor pa rin ang dating mambabata sa aming pinugutos na rin ng mga otoridad sa Timor-Leste na bantayan ang lahat ng border ng kanilang bansa. Alright mga kapuso, lumangan niyo po. Mga balita, atin po sa atin ang ating mga Super Radio reporters. Mark Palalan, meron pong basahan dyan po sa San Juan. Si Alan Gatos naman, may kaugnayan po yung kanyang balita tungkol sa Tagiwa Store. So ngayon po ay pinipilahan mga kapuso, si Mau de la Cruz, yung mga lubak-lubak dahil po nabuulanan na mga kapuso. ng mga tumutong yan. Oo, yung bahagi daw po ng Pasay, Diyos ko po. Kaya kinumumpuni na. Si Manny Vargas, may balita pala sa Luzon, Maynila. At si Tuesday New, pinakahuling development mula naman sa Palasyo ng Malacanang. Habang yung mga kapuso, susunod na mga balita yan. Oras po natin, 7 minuto, makalipas po alas 6 ng umaga. Radyo na, TV pa, Cortesia na. Sa Super Radio, DCWD. Open your phone, which search is better? Wala mo ito sa internet. State-of-the-art facilities and expert eye care. Ang inalanan ng wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optica, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optica. With over 300 stores nationwide. EO Executive Optica, love your eyes. Ay, inabihan po ng Veterans Bank ang lahat ng mga veterano ng World War II post-war, mga reactive retirees. Kung na mapaanin sa stock subscription offer po nito, maaari na po pagkukunan ng minimum na 100 shares sa halagang 110 o 110 pesos ang bawat isang share po mga kapuso. Ang eksklusibo hanggang ito ay hanggang sa June 30, 2024 lamang mga kapuso. Kung sino po sa pinakamalapit na Veterans Bank branch o sa www.veteransbank.com.ph. Invest in heroism. Invest in Philippine Veterans Bank, regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Member, PDIC. Robos, kaya choice mo na ito. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan parang rumas. Gawa ito sa Emanido Extra, Gerardine, Socaria sa Ilomorium at Gaba. Carbonite, exercise. Para masiguro, kumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robos, 70 pesos SRP per dozen lamang. Robos, para sa mga malalakihan. Ang International Corporation, maagang paalala ang Robos, ay hindi naman nakikilaman sa ligit pang gamot sa mga pulit ng sakit. Robos, para sa mga kalalakihan, hindi umaagras sa bawat laban. Malinis ba ito na ipilit? Medyo Hindi ba pinagkukulang pa? Madalas ba pananalitan siya ng iyong kapamilya dahil sa diarrhea o inuulaan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aqua Touch Drinking Water Disinfectant Tablet. Araw tumigay po ay focus on sodium is the generic name of Aqualabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa puso, ayon sa mga pag-aaral, pagkatao ba yung right? Madalas may ibang naramdaman din. Kaya dapat careful sa pagpili ng pain reliever. The most prescribed na may pag-aaral na sa red guy ang kanan.
Double B at nabutan natin yung mga kalye na 5 a.m. kanina, sinara, yung pinaglabanan, N. Domingo, F. Santos, Aurora, G. Araneta, F. Lumetri, F. Malalo, P. Parada, at P. Guevara. Ito kasi yung mga ruta na daraanan ng parada. Inaabisuhan yung mga motorista na maghanap ng alternatibong mga ruta para makaiwas sa inaasahang trapiko. Bubuksan yung mga isa ng kalsada na yan mamaya alas 12 ng tanghali kung saan hanggang sa mga oras tatagal yung basahan. Samantala, para sa mga aktibidad ng pista, kanina alas 5, pinula na yung pagdiriwang ng Zumba session sa pinaglabanan at sinundan naman ito ng misa sa St. John the Baptist Church kanina alas 6 ng umaga. 6:30 dito sa San Juan City Hall magkakaroon ng flag racing ceremony. Susundan ito ng pagbabasbas ng mga float at fire truck na gagamitin para sa pagsisimula ng basahan sa ganap na alas 6:45 ng umaga. Habang 9:30 naman ng umaga, aarangkada yung street dancing parade at tampok dito yung mga natatang galing at talento ng mga taga-San Juan. Ayon kay San Juan City Mayor Frank Zamora, mula sa dating 50 na bilang ng mga truck na ginagamit para dito sa basahan sa Wata Wata Festival, ito ay nilimitahan na nila sa 3 bilang makikisa na rin sa pagtitipid dahil ramdam pa rin yung epekto ng El Nino. Samantala, Joel, dito sa aking kinalalagyan, sa labas ng City Hall, meron ng stage doon na Isang one piece chicken, With egg puti. big part, walang egg. Tapos medium minute medium drinks. Medium fries na rin po. Walang fries. Tapos a la carte na one piece pepper steak with egg. Okay na? One piece po. Oo. Okay na? Pa-double check po siya. One piece with egg. Thank you. First and the first na. Hanggang piso, 70 sentimo. Oo, baka magulat na lang tayo, yung 2 piso po yan. Hindi malayo. Ang posibleng madagdag sa kada litro ng diesel. Diesel po yan, almost 2 pesos per liter. Ang gasolina naman, maaari rin tumaas po ng piso, 10 sentimo hanggang piso, 30 sentimo ang kada litro. Mga kapuso, wala akong in-announce tungkol po sa pagtaas po o kaya pagpabawas po ng produktong kerosene. So, diesel, almost 2 pesos. Ang gasolina, lagpas piso. At maaari umabot po na 1.50. No? Yung pagtaas po sa kada litro ng gasolina. So, ngayon pa lamang po, kung meron po kayo nasa pagkakaan, Yung big part na chicken lang ah. 230 po. Big part po. Oo. Yung one piece daw, sumunod yung big part daw. One piece daw, big part.
beneficiaryo ng 4-piece. Yun na ang priority ngayon para dito sa 29 Pepper steak one. Ano yung chicken mo? Sorry? Ano yung chicken mo nilagay? Big part siya, no? Thigh. Thigh na big part o kaya breast. Basta big part na rib. Okay. Oh, wait lang. Thank you. Okay pa rin naman yung lasa. Wala magiging problema. Basta hindi ka naman masyadong paselan. May malaking diferensya. Siyempre, kung just may rice ang kinakain ko natin at kailangan titipan sa ganitong klase ng ating pero yung pagkababae natin na nag-independent ng hihirap, talagang isang na pagdadamutan yan. Ang pinapansin na sa atin kung hindi naman hindi na kumida, pangalawang pesos na wala niyang kumida at nakabili ng dalawang o 29 pesos na kada kilo na Mars, no? naman po nasa ang malaking tulong para sa mga nagtitipid na gaya nila ang murang bigas. Ang sinusipin naman na si Alex Tomato, dalawang libo na umanong bumabalik-balik dito sa Kaliwagtor. Napipilitan naman na sila ang araw-araw bumalik dahil sa nakakausong sila ng isang kilo kada araw ng bigas ko yung gawin. Sa pag-usap naman ng DA na huwag magbabalik-balik, malapit pa nung pagpaulit-ulit sila na hindi dahil sa wala po silang pera dahil ng iba na may kaya, kung ano lang daw kung papanilakan nila sa buwang paghapon o sa loob ng 2 hanggang 3 araw, yun lang ang kanilang pabibili at talagang yun lang ang kanilang budget. Pakinggan natin mga tinig kung ating mga nakapareha. Ang pangalawang linggo ko na ngayon. Pangalawang linggo ko na. May gusto na naman sila sa ayos naman. Nakatara mga naman. Kasi yung regular na pinibili ko, 58, 50% eh. Malaking bagay na yan. Okay lang po yun kasi sa akin na hindi naman. Hindi rin, pwede rin po hindi mo magawa yun kasi wala ka nga pera eh. Ang pera mo lang. Wala ka nga pera, lalo na po wala akong trabaho. Yun nga, hindi kayo makakabalik kung wala ka naman pera eh. Samantala, sa mga oras na ito ay patuloy na dumarami at pinayagan na kanina dito sa bandang simulan natin nakapwesto yung mga naging sinakay na maagang pila para dito sa Kaliwag Hanggang ano oras ang pila dyan, Alan? May supply. may supply at may makaabutan yung mga pipila pero nag-i-start to alas 8 ng umaga at ngayon nagsisimula na yung kapila doon sa loob. May mga kapila po nasa 20 na yung nandun sa loob na ngayon ay nakapila at para nagsisintay na magtuman sa Kaliwag po na mamayang alas 8 pa ng umaga magsisimula na magbenta ng 29 pesos sa kada kilo. Pero hindi na bigas ang binitinda dyan sa Kaliwa, ha? Ay, Mura oo. ang pagkain dito. Maraming kulay dito, may mga itlog at pagkakutan, meron din binibenta ng isang kasi pagka may schedule para doon. Pero ginawa mo natin yung mga kulay, itlog na pwede pabili. Kung ano mga kababayan na sinasabi nila na mura ng bahaya para sa mga palengke, pamimili at magpupunta. Ako talaga
pwede yung ayuda. Pero sa laki po ng epekto niyan sa presyo ng palay at lahat ng magsasakay sa tamaan dahil lahat sila nagbibenta, mas malaki po yung pagkalugi ng magsasaka kaysa yung anumang ibigay na ayuda ng gobyerno. Kaya sabi namin, sana tinignan din nyo yun. Mga kapuso, yung tinig po niya na yan, ha? Si Raul Montemayor, National Manager, Federation of E-Farmers Cooperative Incorporated. Mga kapuso, actually, sana nga, no? Bumaba po ang presyo ng bigas. Kasi ang kadalasan inaantat po ng mga importers ay yung mga premium rice, yung mga basmati, long grain, sa Vietnam, na sinasabing kahit mahal, mga kapuso, ay binibili pa rin po ng mga mayayaman. Ang pangamba kasi po dito, mababawasan po yung kita ng gobyerno tungkol sa rice tarification law dahil nilawasan nga po ng taripa. Yung taripang nakuha po natin dyan, about 30% tariff rate, 30-35% tariff rate. Bawasan mo ng 15 ba binawas o 20? Kasi naging 15% na lang. Pantulong po natin yan para po sa mga magsasaka para mapaganda po nila ang kanilang atin. Ang rekomendasyon pa rin po natin, sana selective na lang ang gawing tariff cut. Pag ang bigas, well meal o kaya regular meal, bawas tarifa. Pero pagka premium, tuloy natin sa 35. Diba? Percent na tariff. So, may ganansya pa rin ang mga importer at the same time, may ganansya po ang ating mga magsasaka dahil ang tarifa ay hindi mababawasan. Kasi, mabilis sa kanila ng kasi pagka bumubudin yung mawawala po yan, hindi sa ordinaryo mamamayan na naman. Sabay mga kapuso sa ating pagbabalik. Alamin natin ang pinakauling development tungkol sa mga sinasagawang pagsalanay sa mga illegal na logo po sa ating bansa.